May waray. Man, Nanano ka din sa Malbuwal. tarong mga gamit. Kaya Evacuation. na ka sa gamit. Pinag-evacuate lang ito. Bakit Ay. ka na? Sugad naman, ang kuhan. Wala na god. Aray na. So ayun mga kawaray, adi kami niya sa Barangay Buwan-Buwan, Lawang, Samar, Philippines. Ayan, nakita ng kayagan. So ayan. So ato nga nagsasuna nga sarakyan. Oh. So ito siya mga kawaray, nagpumalikod siya nangangawil. So ngayon siya nakadupit siya mga kawaray. Kita ay hampas ng mga alon dito mga kawaray. So adi nga kuan na blocks mga kawaray, may na yan. Ipatarindog na mga balay dito sa kayagan, mga ko lang ako naging patambakan mga pakita agad ang halo blocks kada mo. So may pasyon maabot mga 550 nga halo blocks ko mga kawaray. And ato gagamiton nga materialis dito pagpatindog sa kayagan. So yung mga kawaray mga balod mo nga diri masyado kung nakatabok ko. Yan waray mga motor pang wala na gud mga motor kay kadto na mga kawaray. So nagtawag kami ngadto sa tabok nga magpadara di motor para ato nga ibang gamit mga materialis. Ilang mga kawaray mabalik na kami ngadto sa Lawang mina kay hindi nga ipadala na mo ngadtoan mga gamit na. So yun lang mga waray, thank you for watching. Basta waray, waray kwarta.